Hi guys! Welcome back to my channel. Kadarating lang nito, dala-dala ng UPS. Actually, kahapon pa nila ito dineliver kaso nga wala kami kahapon and ayaw naman nila basta iwanan dyan sa labas because they require our signature na na-receive namin. So, I know kung anong laman nito kasi ako nag-order of course. Pero I just want to do the unboxing para maipakita sa inyo. So, ito, buksan na natin siya. Ayan. So, ito, in-order ko. Nung inimili ako ng store, tapos may nagustuhan ako, tinawagan ko sila, and, tinawagan and in-email ko para specific yung item na kasi sometimes pagka nagkakamali sila. So, ako, in-email ko sa kanila yung mismong picture ng item na gusto ko. So, ayun siya. So, ito siya. Kung makikita nyo, kung meron kayong idea kung ano to, then, let's proceed and continue to watch. Oh, by the way, don't forget to like and subscribe to my channel and click the notification button para updated kayo sa mga i-upload ko pang ibang mga videos soon. Ayan, so, ayan siya. Tadaan! Tali pa tabi. Oh, yan. This is my newest purchase from Christian Louboutin, and I purchased it sa Christian Louboutin Forum shops at Caesar's Palace in Las Vegas. Gaya nga ng sinabi ko on my shoe collection vlog na meron akong record na sa Christian Louboutin Forum shops, and they just email me something, or yun nga, kapag may mga new collection or may mga sale, ganyan, ini-email na nila agad ako, and then, yun nga, pag nag-order ako, they ship it to me directly na nasa kanila na yung card number ko and my information, syempre, ganyan. So, here it is. Ano pa siya. So, ayan, buksan natin. Tanggalin natin yung ribbon, the red ribbon. Ayan. Ang ano lang kasi, pag bumili ka nga sa online, tapos yun nga, isi-ship nila sa'yo, walang paper bag na kasama. Ayan. So, they wrap it naman na beautifully. So, ayan siya. And of course, the dust bag. Dalawa siya. Kasi one for each pair. And ano kaya ito? Bakit meron siyang maliit na pouch? Extra bling. Kapag siguro may nawala, at least merong extra bling na pwedeng ilagay. So, may idea na rin kayo kung anong klaseng sapatos ito. So, yan. Tali ko para hindi siya mahulog. And then, I'm so excited. Ayan na siya. O, diba? It's really pretty. Ay, matag. So, there you go. This is called the Tina Goes Mad na sandals. Ayan. Alam niyo guys, masakit sa paang Louboutin. Kaya pag bumili ako ng Louboutin, I always wanted an open toe na sandals or di kaya yung rubber shoes nga nila or espadrille. Yun ang comfy. Pero pag kay mga palms, masakit siya sa paa. So, ayan, sukat ko siya. Ito talaga isi. Ayan. Just gonna show you kung itsura. Ito, sandali. Ay, sorry. So, ayan siya. Nakasuot sa akin. Hindi pa ako na pedicure, sorry. Diba? It's really nice. Tama lang siya. Kapag kaganto mga open sandals, bumibili ako ng half inches na bigger than my original shoe size. So, my shoe size talaga is 8. So, this one is 8.5.
Ayoko kasi yung lumalabas yung heel ko o di kaya yung toes ko. So, ayun siya. There you go. Diba? It's really, really nice. There. So, ayan. Comfy siya. Malambot siya sa sa paa. Really. Hindi ako nang babola. Ayan. So, I hope you the unboxing of my new pair of shoes, and don't forget to click like and subscribe to my channel. Until next vlog, thank you for watching. God bless. Bye bye.